kung meron ba silang na-produce. Ayun! Meron, no? Oh. Ayan, Oha! Oh. Oh, Kasi may gagamitin tayong uh, mahiwagang produkto. Yo! Kumusta mga kahabi? Kumusta? Kumusta? Welcome back sa aking channel. Ito pa rin ang bata nyong si Pero, ayun na nga. ba diba nga, galing ako sa bakasyon. Limang linggo ako nawala. So, eto guys, yung aking dalawang uh, breeder box ng mga mealworm. So, gusto natin silang kumustahin kung napano ba sila. Na alam kong mukha namang hindi okay. Na-check ko na kasi to sila kanina. Pero ayun na nga, ayan. sa uh, Isa-isahin natin ha. So ang ginamit ko kasi mga hide sa kanila eto eh, ito mga mga balat ng brokoli. Uh, broccoli. Yan, balat ng broccoli 'yung mga 'yan. So ini-inspect ko lang kung may mga itlog bang naiwan dito. Kasi nasimot 'yung mga 'yung mga mealworm beetles, nasimot, mga kahabi, simot, nasimot. So itaktak natin tong mga to dyan Kasi baka may mga itlog pa So check natin kung may mga nabuhay bang Micro o Mga mealworms na pero yan Katulad nyan no Baka may mga Baka may mga itlog kasi dyan So check muna natin Yan o oh, kita nyo naman patay yung mga ano patay yung mga mealworms natin eto ano yon hanip yon hanip uh, ah hanip yung ano yung mga nakukuha sa bigas so iyan sagad deads lahat so itaktak lang natin para in case may mga itlog pa eh pero i doubt may mga itlog pa kasi mukhang matagal na silang patay kita nyo naman no ubos oh may carrots pa akong nilagay sana sa kanila kaso wala so titignan natin kung meron bang mga natirang uh, micro so hindi ko pa kasi ito na inspect e eh. eh, bablog ko nga sana kung para pakita ko sa inyo kung kumustahin ko kung ano nangyari so ayan mga kahabi yan ang Ayan ang napala. Ubos ang mga mealworms. Mealworm beetles. So, i-check natin kung meron bang something na may progress bang nangyari. Kung meron ba silang na Ayun! Meron, no? Oh. Ayan, no? Oh. oha So, kukolektahin natin to mga kahabi. Ito yung, ito yung magiging uh, project natin ngayon. Ayan, may nakikita na akong dalawa, tatlo. Ayos, mga micro. Uy, magaganda. Ayos, ayos, meron, meron. Yes, positive to. So, meron tong isa, malamang meron din tong kabila. Okay, tak-tak lang natin, ganyan, mabilisan lang, oh. Kasi wala naman ang sigurong ng itlog nyan within 2 weeks. So, ha, mukhang nabibigyan ako ng pag-asa magka-feeders. Alam nyo naman, namatay yung mga dinala kong super worms eh. Oh, mong, oh, mong malas. So, balik mealworms na naman tayo. <laughs> balik mealworms na naman ulit. So, ito, inspect natin Kung meron ba Sa mga ila ilalim Sa so, kabila pa, ayun, ayun May nakikita na akong ano Signs of life Ayun, oh Kita yon yun, yan, oh O, oh, o, oh, o, oh. gumagalaw pa, oh Yan So, ah uh, yan, ang ganda, ang ganda, ang ganda So magpe prepare lang ako ng uh, paglilipatan kong box sa kanila Okay, at papakita natin ang uh, yung assembly Kasi may gagamitin tayong uh, may wagang produkto Okay, recommended ng lahat Teka lang ha, babalikan natin yan Aayusin natin ha Yung 3, 2, 1 Yun, so eto mga kahabi ang sinasabi ko sa inyo Ito ay ang VitaSec at ang Vita Crystal. Alright. Tapos sa atin yan, ni Boss Erickson. Shoutout sa iyo, Boss. Maraming maraming salamat sa paghatid nito sa akin. Okay, pero hashtag not sponsored to guys, ha. Ah. Gusto ko lang talagang itry yung produkto nila. Binili ko ito. Ito ay sa halagang uh, murang-mura lamang. Okay. So, itong Vita Crystal ay bug gel. Ito ang magiging water supplement ng ating mga alagang feeders. At ito naman ang iahalo ko dito sa kanilang uh, substrate. Ito ay ang VitaSec. Okay, so yan ang magiging dry uh, food nila. Ito naman ang magiging wet food. So... Yan ang magandang kombinasyon at susubukan natin yan. Papakita ko sa inyo kung gaano kabilis to. At maraming salamat. Ito, may libre pang uh, stickers si Boss Erickson. Maraming, maraming salamat, Boss. Okay, hanggang sa muling pagkikita. Okay, so susubukan natin to sa ating mga mealworms na actually micro pa sila. Okay, anong gagawin natin? So, nag -ready na ako dito ng mas malaking... Uh, Lalagyan, kasi pagsasamahin natin yung dalawang micro Tapos Pumutol ako ng Takip uh, Sorry Nang puwet ng ng isang uh, disposable cup Yan So ilalagay lang natin yan sa gitna Gamit ang ating Mahiwagang uh, Glue gun Didikit lang natin yan So ganyan lang yan mga kahabi Diba easy easy -isi lang O oh. Tapos di dikit mo 'yan dyan sa gitna. Okay? Let it dry. Tapos uh, mamaya-maya eh isasalang na natin yung mga mga micro worms. Mga micro worms natin. Saka natin ilalagay yung uh, itong Vita uh, Vita Crystal sa gitna. Okay? So itong Vita Crystal guys, pwede mo siyang ilagay sa ref. Okay para hindi siya lumabnaw. Baka kasi maging ano eh pag masyadong mainitan. Pero 'wag mong ilalagay sa freezer kasi titigas naman siya. So, um, naka-aircon naman ako dito sa kwarto. Ang plano ko eh ilagay lang siya malapit dun sa may aircon. Okay, 'wag na nating 'wag na nating i-ref. Hindi ko na hindi ko na muna i ref kasi yung ref ko medyo masyadong lumalamig eh. So, mahirap na din baka ano tapos, itong VitaSec, guys, ay isasama ko sa mga uh, substrate niya na ito ang gamit ko ay Chick booster to eh. So, ito yung uh, magiging kombinasyon niya. So, VitaSec plus uh, Chick booster. Pero, una sa lahat, eh, isa-isahin muna natin yung mga, yung mga microworms, okay? Kunin muna natin silang lahat. So, babalikan natin, sisegregate na natin yung mga mga worms. Okay? Babalikan natin yan. Yun, so mga kahabi, ayan. Naghiwalay na ako ng ilan. Hindi ko pa inubos. Yung mga kaya ko lang makita kasi yung iba sobrang liliit pa eh. So, micro pa talaga sila. Micro worms, Ayan, o, oh, ayan, o, diba? Yung iba medyo pag-good size na. Pero maliit pa rin yan. Hindi pa yan, hindi pa yan maganda pang feed. Or pwede naman sa slings pero sayang eh. Kaya ilagay na natin sila lahat dito. Itong side na to pupunuin natin ng substrate na sakto lang sa ganyan kataas. Ganyan. Para makapunta sila doon at makabalik din sila kapag kailangan na nilang bumalik. Okay? So, ayusin na muna natin to sila. So ito na nga pala yung Vitasec na gagamitin natin pang substrate nila. So binuksan ko na yan. Okay. Tapos ihalo natin dito sa konting ah uh, yan. So hahaluan natin sa ng konting ganto Yan. Ganyan. Tapos, ko. Okay. Haluan natin siya ng konting ganito. Ayan. At kung may mga nasama man dyan na ano. Yan na sila. Ayan. So, ang Vitasec ay i- bubuhos natin sa gilid itong ating ginagawang so kailangan nila ng substrate eh ito 'yung mag ito 'yung magsisilbing substrate sa sa ating ano 'di ba simple simple lang so titingnan natin kung kaya nating padamihin tong ating mealworm sa to dito sa ganitong setup okay medyo iba ang humidity dito sa Saudi ha ah. at tandaan nyo guys medyo ba yung uh, ating humidity dito kaya ah, tignan natin kung makakaya natin silang maparamihin dyan. Dadagdagan natin ng konti yung kanilang uh, bag gel. Ayan. Oha, oh, simpleng simple lang, di ba? So, ganyan na yan. Kita nyo naman, active na active na ulit yung mga micro. Mm -hmm bala sila magpunta sa gitna pagka sila ay uh, nagugutom na, nauuhaw na. Okay? So, ang kagandahan dito sa lalagyan ng VitaSec no? Visible siya, guys. O, oh, ha? Safe ka na ulit. So, maraming gamitan mo 'yan. Hindi yan basta-basta mauubos kasi kailangan mo lang naman eh malab na ah uh, ano lang yung kanyang lalagyan uh, yan ganyan diba okay na yung setup so maraming salamat ulit kay boss erickson okay ang uh, gumagawa nitong vitasec so produkto nyo to supportahan natin siya guys at uh, talaga namang mainam panggamit ng mga feeders tong kanyang ano so ginawa ko ginawa ko to dahil highly recommended talaga to ng aking mga tika team sa uh, XOPH so ako sa inyo gumamit na rin kayo ng Vitasec tsaka ng Vita Crystal okay so dito na natin tatapusin to meron tong takip ayan para hindi na sa masadong uh, yan marami siyang maraming ventilation yung takip nya So, ganyan lang yan. O, oh, ha? Yun. Ano, Negi? Ha? Maingay ka na naman, eh. So, ayun na nga, mga kahabi. Maraming salamat ulit. Boss Erickson, VitaSec, VitaCrystal, mga produkto mong sobrang ganda. Hanggang sa muli, kung di pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, subscribe lang kayo, guys. Huwag na kayong mahiya. So, please like and share this video kung nagustuhan nyo para lumaganap ang pagkaalam nyo dito sa mga paggawa ng feeders. At hanggang sa muli, have a good day and God bless.